for today's video, so magmukbang ko o kanang pugita or um, pugita. So gikan pa intaw ni siya sa isla sa Nuknukan. So dagan kayong salamat sa nagdaan ni nga ang pangalan si McDonald's. So thank you so much sa imuhang sponsorship nga gihatag ni Ani. So para mas malami siya, nagpalit ko og ang Ani kanang ice cream. So again, mga unta. Ano kay ice cream?
Sobra kadaghan ang kuam. I don't know, makaya ba nila kuno kay again 2 kilos na siya ha. 2 kilos na siya nga pugita. Tako kayo eh. Mm. Mas nilami siya nga gibutangan siya giad. Tangan siya na og Del Monte ketchup o Del Monte nga tidbits. What the fuck? So, actually humok na siya after 45 minutes nga pagpabukan nimo ni ani. Effect ra kaayo siya. Humok na. So, sa ganan din mo palit ng ani. So, daghan kay sa nuknukan ni ani, pwede siya makontak ni si Macdo. No! God, please, no! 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 Ipik na siya sa ice cream food, eh. Dago kayo yung magtudlo. Magtudlo ka dako. So I mean, akong tan-awon og makaya ba nako siya gimukbang kay Ginoo ko 2 kilos ba naman kining kuan? Kugita. Dagko kay siya kasway. Pero siya siyang kaya nun. O di na siya makaya. Sorry guys, how di na makaya ang pagmukbang. Daghan na siya kayo. But again, I tried nga umukaon og 2 kilos nga kugita. As you can see, ako kayo siya oh. Then, sa ako naka ng mga tentacles is tulo pa kabuok. Pero mura busog na ko, hapit ako mabusog. Agad sa pa subscribe sa akong YouTube channel. So, do not forget to subscribe ang Flex TV. Bagdanan kong isagol ang ice cream sa sweet and sour na kugita. So, pang-upatan siya. Mawa dyan ang inyong diet ni Ani o kaninyong kanon. No? Again, suway mo nga yung sagulan siya o Del Monte nga tidbits. Sana all bulingit. How sure? Ipos ako naman. Kabishi, isa ko siya.
Bikat para mas makita ang sword sa maong pugita. So you can see, sumuan ang sword niya. Oh. So siya itlog. Itlog pa na. So ito yun ang pinaka masarap na bahagi ng So mo siya itlog sa pugita. Lamig siya, crunchy. Oh God! Oh God! In fairness, bro, nabusog na ko. Super busog. Nakuha din. Pinakangilngig nga part sa nindot siya, lamin siya pero murag ngilngig. So man siya murag siya makaya, di siya na kumahurot. Ikabay mo kaog 2 kilos, more 2 kilos mas 2.5 kilos nga pugita. Lamig siya sa ice cream Yes, ito ba? Again sa mga tintakos ang nakaon mo so far, ang nakaon is 5 na. Ayan no, nabusog na ko. Super kay dagko. Sakit sa ngipon. Ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dudumi ng utak ninyo. Mga hindi ako makaya ang paggulit ni Ani. But again, thank you so much sa mga viewers, mga subscriber nga ni-subscribe sa ako ang YouTube channel. Again, so wala pa na-subscribe, dagan kayong salamat. Thank you so much. So, padayon lagi hapon mo sa pag-subscribe sa akong YouTube channel kay for sure malingaw ra jud mo kayo sa akong YouTube channel. Again, thank you so much. Bye.